Maraming salamat. Welcome sa ating pong gawain sa AXE Community Ministries. Welcome din sa ating online service. Welcome sa ating Panginoon. Ina-acknowledge natin yung presence ng Diyos, yung kabutihan ng Panginoon. The reason why we're here is all about the goodness of God. Amen? Kabutihan ng Diyos. Biyaya ng Diyos. Pakisabi sa katabi mo, ikaw ay biyaya ng Diyos sa akin. Yeah, Ang bawat isa po sa atin ay biyaya ng Diyos. Regalo ng Panginoon. Lalo tigit ang iyong pamilya, regalo ng Panginoon. Regalo tayo ng Diyos sa bawat isa. Amen? Isang araw, kwento na lang tayo. Dapat maging mabuting kwento tayo. At upang maging mabuting kwento tayo, nawa yung mabuting Diyos manahan sa ating buhay, maging kaisa tayo ng mabuting Diyos. Kaysa sa isip, sa layunin, kaysa sa kalooban. No? Yung kalooban niya mangyari sa atin. Yung kagustuhan ng Diyos maganap sa atin. Kung ano nangyayari sa langit, mangyari sa atin. Na ikaw, ang iyong pamilya, ang bawat isa ay maging extension ng langit. Amen? Kaya ng panalangin ng ating Panginoong Isus, Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done to us in our family as it is in heaven. Kung ano nangyayari sa langit, magkaroon ng kaganapan sa atin. Maging extension ka ng kabutihan, ng kagalakan, ng pagibig ng Diyos. Maranasan mo ang lahat ng kabutihan ng Panginoon. Amen? So today, purihin ng Panginoon for the next uh, seven weeks. I pray that the Lord will speak to you na makita mo ang kabutihan ng Diyos sa iyong buhay, makita mo yung pagpapahalaga ng Diyos sa iyo, na ikaw ay importante, ikaw ay mahalaga sa Diyos. Amen? Pakisabi sa tabi mo, ikaw ay mahalaga sa Diyos. At nawa, maging maliwanag sa iyo ito, because our prayer is that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of Glory, may give to us, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. No? Makilala mo siya, magkaroon ka ng spirito, ng karunungan at kapahayagan. In the knowledge of Him that the eyes of your understanding be enlightened. Yung ating pagkaunawa ay maliwanagan. Maintindihan mo yung value mo, yung kahalagahan mo, no? yung importansya mo sa Panginoon purihin ng Diyos. So today, I will preach on this subject about we are chosen by God. Pakasabi sa katabi mo, you are chosen. Pinili ka ng Diyos. Amen. Sa lahat ng napakaraming tao, pinili ka ng Diyos na maging kaisa niya. Pinili ka ng Diyos na maintindihan mo yung kanyang kalooban. Pinili ka ng Diyos na maranasan mo yung kanyang regalo sa iyong buhay. Pinili ka ng Diyos upang maging kaisa ng Panginoon you will be united to be one with God. see, before the foundation of the world, God has chosen us, pinili ka ng Diyos. And we will expound that in the, in the, in the book of Ephesians chapter 1. And let's begin in Ephesians chapter 1 verse 3. Babasahin natin ito sa magandang balita, Biblia. Ganito ang sinasabi. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Heso Kristo Pinagkaloban niya tayo ng lahat ng pagpapalang spiritual. Pinagkaloban niya tayo. Ipinagkaloban niya sa iyo, sa bawat sa atin, ang lahat ng pagpapalang spiritual na nagmumula sa langit. Kaya nga sinasabi natin, tayo yung extension ng langit. Ikaw yung extension ng pagibig ng Diyos. Ikaw ang extension ng kabutihan ng Diyos. Ikaw ang extension ng lahat ng blessing ng Panginoon. Ikaw ang extension ng Diyos ng kanyang kabutihan. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual na nagmumula sa langit dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Dahil nakipag-isa ka kay Yeso Kristo. Dahil nakilala mo si Yeso Kristo. Dahil naniwala ka sa Kanya. Dahil sumampalataya ka sa Kanya. Hindi lahat tama ang pagkakilala kay Heso Kristo, hindi lahat merong relasyon, ugnayan sa Panginoong Heso Kristo. Hindi lahat nararanasan ang kapayapaan ng puso. Hindi lahat nararanasan ang kapayapaan ng kaisipan. Ang iba nagbabayad para maging mapayapa. Ang iba nagbabayad sila para maging maganda yung pagtulog nila. Hindi lahat nakakaranas ng, ma ng maayos na pagtulog, na mapayapang buhay. Ito'y regalo ng Panginoon walang bayad galing sa kanya. Ito'y dulot ng pakikipag-isa kay Jesus Kristo. Dulot ito ng pakikipagrelasyon kay Jesus Kristo. Talatang apat, gayong sinasabi, bago palikhain, take note of this, bago palikhain ng sanglibutan ay pinili na niya tayo. Bago palikhain ng sanglibutan, pinili ka na upang maging kanya upang ikaw ay maging pag-aari ng Diyos, upang ikaw ay maging kaisa niya sa pamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo, at upang tayo, no, ikaw at ako ay maging banal at walang kapintasan sa harap niya dahil sa pag ng Diyos. It's all about the love of God. It's all about the goodness of God. That is the reason why He has chosen you. Pinili ka niya pinili niya tayo dahil sa kanyang pag-ibig, dahil sa kanyang habag, dahil sa kanyang biyaya. You see, in the English version, it says, in the Amplified Bible, yung Ephesians chapter 1, verse 3, kayo itong sinasabi, it says, Blessed and worthy of praise be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us, past tense, no? Lagay natin sa puso natin yan na maging maliwanag sa atin that He has blessed you, past tense, with every spiritual blessing in the heavenly realms in Christ. So, recipient tayo, tagatanggap tayo ng biyaya ng Diyos ng mga pagpapala ng Panginoon. Ang hininga mo, biyaya ng Diyos. Ang buhay mo, regalo ng Diyos sa iyo. Ang pagkakaroon mo ng isang pamilya ay regalo ng Diyos sa iyo. Lalo dikit, kapag ang pamilya ay nagmamahalan, nakikita sa kanila yung kapayapaan at ang presensya ng Panginoon regalo po ng Joshua ng kanyang presensya. In verse 4 it says again in the amplified Bible kasi ang amplified Bible ini-expound niya, no? Talagang uh, parang uh, hinihimay niya. So, it says just as in his love he chose us in Christ, pinili kanya kay Kristo. He selected us. He selected you for himself as his own. Pinili ka niya para sa kanya. Pinili ka niya hindi para sa mundo. Hindi para sa iyong sariling kaluoban, hindi para ang kaluoban mo, yung sarili mong kagustuhan ng masunod. Pinili ka upang ikaw ay maging sa Kanya. Sapagat kapag ikaw ay nasa Kanya, gusto niya lahat ng mabubuting bagay, lahat ng mga the best ay maranasan mo. Sino may gusto nun? That you will eat, you will experience the best in the land all the blessings of God, all the best that comes from God. So He selected us for Himself as His own before, take note of this, before the foundation of the world. Bago pa maitatag ang mundo, nakita ka na ng Diyos. No? Hindi natin alam yon. But I pray that the Lord will enlighten you na maintindihan mo, makita mo that you, had, you have been selected, pinili ka, kinuha ka, for himself as his own before the foundation of the world bago pa maitatag ang mundo ikaw ay nakatalaga na para sa Diyos galing ano ikaw ay nasa puso na ng Diyos pinili ka na niya upang maging kaisa niya so that we would be holy upang tayo maging banal na katulad niya kasi ang Diyos ay banal he said i be holy for i am holy yung pumili sa yung tumawag sa No? Yung nag-select sa iyo ay banal upang ikaw rin ay maging banal na katulad niya. That is meaning that is consecrated, set apart for him and blameless in his sight. Pag sinabing blameless, yung mga wala kang guilt. Wala kang kapintasan, walang may pipintas sa iyo kapag kasi dahil sa pagkikipag-isa mo kay Hesukristo, no? Yung yung si, yung katauhan, yung persona yung buhay ni Jesus, yung nakikita sa iyo. Yung pag-ibig ni Jesus ang nakikita sa iyo. The more you are one with Him, the more you become like Him. So, here we see na we are chosen. Amen? Pinili ka ng Diyos. Pakitapik ko yung katabi mo sabi mo sa kanya, pinili ka ng Diyos. Sinilig ka ng Panginoon. Marami po sa atin sa lugar nito, Nakaranas tayo na na-reject tayo, right? Ako, na-reject ako, na-ignore ako. Ang iba sa atin, dinedma. Tama? Naranasan natin. Pagka na, pag ikaw ay na-reject, in ka, dinedma ka, hindi ka pinansin. Ano diba, yung pagiging damdamin mo? Di ba yung parabang, ang sakit, Kuya Eddie. Ayan. Sakit sa kalooban, Pastor, kasi hindi niya ako pinansin. Ni-reject niya ako. Kasi kapag ka ganun, yung, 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 yung nangyari sa'yo, para bang, para ang hirap ng buhay. Para ang hirap tumayo, no? Pero nais kong sabihin sa'yo, tao lang ang gumagawa noon. Pero hindi ang Diyos. Bakit? Sapagkat ikaw ay pinili ng Diyos, ikaw ay sinilek niya, bago pa man ang lahat ng bagay sa mundo. You see, Kapag naintindihan mo, naging maliwanag sa na pinili ka ng Diyos. Of all the people, you're here, listening to the Word of God. That God is telling you that you have been chosen. Iba yung feeling. Iba yung confidence. Di ba? Iba yung, iba yung pakiramdam mo na, na ikaw ay no? Na ikaw ay pinili na parang katulad din sa for example, sa isang laro, no? Hindi ka naman magaling pero pinili ka. Bakit ka pinili? Kasi kabutihan 'yon nung pumili sa Same with him, same with God. Hindi tayo mabuti, hindi tayo magaling, hindi hindi naman lahat matalino. Hindi naman lahat pogi o maganda. But but the reality is pinili ka ng Diyos. Despite of your kalagayan sa buhay. Amen. Hindi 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 tayo mahalaga sa mundo pero ikaw ay mahalaga sa Panginoon. Now the big question is this, bakit ka pinili ng Diyos? Bakit ka pinili? Why has God chosen you? Bakit tayo pinili ng Diyos? See, una po ang dahilan kung bakit ka pinili ng Diyos, God has chosen you for himself to be his reflection. Pinili ka ng Diyos sa kanya para sa kanya upang ikaw ay maging reflection ng Diyos. Upang ang ang persona ng Diyos makita sa iyo. Upang ang kabutihan ng Diyos makita sa iyo. Upang ang pagibig ng Diyos makita sa iyo. Maging reflection ka ng Panginoon. Makita sa iyo yung pagiging kaisa mo. Kasi kapag ka ikaw ay pinili ka ng Diyos, naging pag-aari ka ng Panginoon. Kung ano siya, magiging ganun din yung magaganap sa iyo kung ano yung kanyang purpose, magaganap sa'yo. Gaya ng kanyang sinabi kay Jeremiah, For I know the plans I have for you, plans to prosper you, not to harm you, but to give you a future. Kasi kapag ikaw ay kaisa ng Diyos, yung plano niya magaganap sa'yo, of course meron tayong mga plano, many are the plans in man's heart, but it is the plan, the purpose of God that prevails. Kasi kapag kaisa ka ng Panginoon, united ka sa Kanya, yung purpose niya, yung plano niya, mas malaki yon, Mas maganda yon, Mas the best yon, Amen? So, yun ang nais niya. The reason why God has chosen you for Himself to be His reflections. Gaya na sinasabi ng ating text, Ephesians chapter 1 in the Amplified Bible. Unang sentence, He chose us in Him. He chose us in Christ. He selected us for Himself as His own before the foundation of the world. Pinili ka niya para sa kanya na maging Kanya sa pamamagitan ng iyong pakikipagkaisa kay Kristo. Nung, nung nakilala mo si sa Kristo, nung ikaw ay sumampalataya sa Kanya, nung ikaw ay nakipag-isa sa Kanya, yun yung kaganapan ng Kanyang pagpili sa iyo. Pinili kanya niya upang maging kaisa Kanya kay Kristo, maging kaisa Kanya sa kaisipan, maging kaisa Kanya sa puso, maging kaisa Kanya sa pamumuhay, maging reflection ka ng Diyos sa paraan ng iyong pamumuhay. Kaya din sinasabi sa Philippians chapter 2 verse 1. Tingnan natin. Sabi rito, Therefore if you have any encouragement from being united with Christ, if any comfort from his love, if any common sharing in the spirit, if any tenderness and compassion, sabi sa Tagalog, kaya nga yamang mayroong kasigla ng buhay kay Kristo, mayroong kaliwan ng pag-ibig, mayroong pakikisa ng Espiritu Santo, at mayroong kagandang loob at malasakit para sa isa't isa, sabi ng verse 2, then make my joy complete by being like-minded. So ito yung puso ng Diyos. Ito yung damdamin ng Diyos na ipinalam niya, ipinabatid niya kay Apostol Pablo upang maipahayag niya sa bawat isa sa atin yung kanyang pagiging kaisa natin sa Kanya. Sabi niya rito, take, then make my joy complete by being like-minded. Ito yung purpose ng Diyos. The reason why you, you have been chosen, para maging kaisa ka ng Diyos. Para yung isip ng Diyos maging isip mo. Lahat tayo pinanganak na hindi tama yung takbo ng isip natin, di ba? Lalo na sa environment natin. Ako lumaki, ako si squatter. Kung ano takbo ng isip ng tao, doon ganun ang takbo ng isip namin. Utak mahirap, utak talangka, utak, utak na parabang nalalamang, nang, nang aapi, no? May ganong kaisipan eh. May ganong mentalidad eh. Pero kakaiba na kapag ikaw ay naging kaisa ka ng Panginoon. Kasi kapag kaisa mo ang mga tao sa paligid mo, kung ano yung kanilang attitude, kung ano ang kaparaan ng kanilang pamumuhay, yun yung contamination. In other words, yun yung naipapasa sa'yo, yun nagiging impartation. Are you with me? Kaya tayo namumuhay sa kasalanan. Kaya tayo malayo sa Diyos. Ngunit purihin ng Panginoon dahil sa kanyang salita, nung dumating sa akin ng kanyang salita, yung mabuting balita, naliwanagan ako na hindi ako pwede maging katulad lamang ng isang tao na utak utak na, na ang kaisipan mo hanggang dito na lang, walang mangyayari sa'yo, wala nang pagbabago, wala ka nang, wala ka nang mararating, na, na yun ang lagi naririnig natin. At walang exemption doon, right? Wala naman siguro dito ang perfectong buhay. Meron ba? Lahat tayo nakaranas na na-reject. Lahat tayo nakaranas na talagang kakaiba yung, kung ano yung environment natin, nagiging kaisa tayo ng environment natin. But praise the Lord, Jesus came. That is the good news. Jesus came. He gave us life. He gave us life. The Bible says, for those who are in Christ, no, ang, ang mga nakipag-isa kay Kristo ay naging isang bagong nila lang. If anyone is in Christ, kaya nga kinaklaro natin yung kalagayan natin kay Kristo, yung kahalagahan mo kay Kristo. Because of your unity, because you are one with Christ, nagiging kaisa kanya sa kaisipan. It's about, sabi niya rito, make my joy complete. Actually, ang nagsasalita rito yung Espiritu ng Diyos sa pamagitan ni Apostle Pablo sa letter na yan, na nagsasabi sa bawat isa, make my joy complete. Lubusin niyo ang aking kagalakan. Magkaroon kayo ng iisang kaisipan. Magkaroon kayo ng iisang pag-ibig. Hindi na yung pag-ibig mo, kundi yung pag-ibig niya. Yung God kind of love. Ang nagsusustain sa pamilya ay hindi yung pag-ibig na mag-asawa. Kung sila ay nakakilala sa Panginoon, merong ugnayan, may relasyon kay Jesus, ang nagsusustain ay ang pag-ibig na ng Diyos. Yun siya sabi ng 1 Corinthians chapter 13, na ang pag-ibig ay mabuti. Hindi, hindi na hindi nang abuso, hindi, hindi madaling magalit. Hindi nagtatanim ng galit. Ito yung makadiyos sa pag-ibig. You, you see, the reason why God has chosen you to be one with Him so that His love will become your love. So that His faith will become your faith. So that His life will become your life. Yun yun eh. Kaya nga kapag isang tao nakipag-isa kaya sa Kristo, merong changes. May pagbabagong nagaganap. Si Jesus yung nakikita sa kanya. Ito yung puso ng Diyos. Ito yung layunin ng Diyos kung bakit kung bakit kanya pinili upang maging katulad kanya, maging maging reflection ka ng Panginoon. That is the first. Second, God has chosen you for himself to be his representative. Ayan. Hindi ka maging reflection ng Panginoon na makita sa iyo yung kabutihan ng Diyos, makita sa iyo yung pag-ibig ng Diyos na maging kakaiba ka, na, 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 dati masama yung ginagawa mo, pero ngayon nagkaroon ng pagbabago. Bakit? Kasi si Jesus na sa eh. Nakipag-isa ka na kay Jesus eh. Yun yung miracle, yun yung matinding himala na nangyayari kapag isang tao nakipag-isa kay Jesus. Kapag totoong nakipag-isa kay Jesus, merong himala ng pagbabago nagiging reflection siya ng Diyos. Nakikita sa kanya yung kabutihan. Amen? Pangalawa, nagiging kinatawan siya. Nagiging representative ng Panginoon. Sabi ng ating text, Ephesians chapter 1, verse 4, ikalawang sentence in the Amplified Bible, it says, He chose us in Christ so that we would be holy. Pinili niya tayo kay Kristo upang tayo maging banal, meaning it is consecrated, set apart for him, blameless in his sight, even above reproach before him in love. Pinili ka niya upang ikaw ay maging malinis, maging banal. Bakit? Kasi nais kang gamitin ng Diyos para sa kanyang glory. God will never ever use somebody na, na you know, marumi ang buhay. Hindi siya gagamit ng dirty vessel. Gagamit siya ng clean vessel sanctified, consecrated, holy for the master's use. Maging representative, maging, maging kinatawan ng Panginoon. Tandaan natin, God will never use us for His glory unless we are or you are holy and blameless before Him. At hindi ka magiging holy sa sarili mong kaparaanan. Magiging banal ka, magiging malinis ka dahil kay Kristo. Amen? Dahil sa Panginoong Yeso Kristo. Can we give Him the praise? <laughs> dahil sa Kanya. Hindi dahil kay pastor, hindi dahil sa meron kang kaibigan na Christian, hindi dahil sa kanila. But of course, nagiging inspirasyon sila. Pero ito ay dahil kay Kristo. Dahil sa Panginoong Yeso Kristo. Dahil sa Kanya. Ako'y nabago, ako'y nalinis, dahil sa Kanya. Ako'y ginagamit niya, nagsishare ako ng word of God, nagpipray ako sa mga tao, dahil ako'y Kanyang binago. Ako'y pinatawad, ako'y nilinis niya. So, God will use you. And He will use you. Because He chose you to be holy. Pinili Kanya na maging banal. Sabi ng 1 Peter chapter 2, verse 9, okay, ready. one, two, three. go. but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. amen. can we give him the praise? again, the word is chosen. You are chosen by God. You are chosen by the Creator of heaven and earth. You are chosen by the King of kings and Lord of lords. You are chosen, a chosen generation. We are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people. For what reason? For what purpose? para iproklamo, para ipahayag mo yung kanyang kadakilaan. Yung kanyang kabutihan. Sabi nga sa Tagalog, verse 9 ng Tagalog ng 1 Peter chapter 2, sabi yan, kayo ay isang lahing pinili. Amen? Pinili ka. Pakisabi sa katabi mo, pinili ka. Ang lahi mo, pinili ng Diyos. Amen? Pinili ka upang maranasan mo yung kabutihan ng Diyos. Pinili ka upang maranasan mo ang, ang kalooban ng Diyos sa buhay. Eh. Pinili ka upang ikaw ay makaranas ng kabanalan, ng kalinisan ng buhay. Posible ba na ang isang tao maging malinis ang isip? Posible ba na ang isang tao maging malinis ang puso? Posible ba na isang tao maging malinis ang pananalita? Posible. Dahil kay Kristo. We promote Christ, we exalt Christ, we glorify Jesus Christ because of what He has done. Yung ginawa niya sa cross, yung kamatayan niya sa cross, napakalaking impact nun. nang ang sino mang sumampalataya, magkakaroon ng pagbabago, magkakaroon ng buhay na walang hanggan, magkakaroon ng kaligtasan mula sa masamang pamumuhay, patungo sa mabuting pamumuhay, mula sa kasamaan, patungo sa kabutihan ng buhay kabanalan ng buhay. Kaya tayo pinili upang maging representative niya. Maipahayag natin. Ang kahangahangang ginawa niya, siya ang tumawag sa atin, siya ang tumawag sa iyo mula sa kadiliman. Patungo sa kanyang kahangahangang kaliwanagan. Alam niyo, minsan lumalabas ako, nakikipag-usap ako sa mga dating kakilala, dating kaklase, dating mga dabar cards, nakikipaglaro ako sa kanila ng, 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 sports, at pinapanood ko sila, ino-observe ko yung kanilang buhay. Ano na nangyari sa kanila? Ano na yung, ano na yung, ano na yung nagkaro, ano na yung maging, naging kaganapan ng buhay nila? Lahat ay pinanganak na mayroong reliyon. Tama? Naniniwala sa Diyos. Tama? Nagdarasal. Tama? Tama? pumupunta ng simbahan, tama. Pero hindi tayo nabago ng religion. I'm not against religion. But religion is man's attempt to find God. But still, man is looking for God. At hindi nila nararanasan ng Diyos. Ganun pa rin ang kanilang buhay, yung pagmumura. Grabe. Ganun pa rin yung kanilang, kanilang, kanilang pananaw sa buhay. Bakit? dahil hindi lubusan nakilala si Yesus Kristo. Mga kapatid, si Yesus sa buhay at patuloy na nagbabago ng buhay, nagpapatawad, nagliligtas. Siya yung ating ipinapakilala. Tinawag niya ako, tinawag niya ang marami sa atin mula sa kadiliman, sa maduming pamumuhay, patungo sa kahangahangang kaliwanagan. Think about that. Marvelous light, kahangahangang ng kaliwanagan. Marami pa tayong hindi nararanasan. May mga bagay na inihanda ang Diyos na hindi pa sumagi sa puso ng tao o sumagi sa kaisipan ng tao o narinig ng tao. Marami pang bagay ang inihanda ang Diyos ayan. Ang mahalaga lamang maintindihan mo na ikaw ay pinili ng Diyos. Sabi ng verse 10, In the Amplified Bible, it says, Who once were not a people but are now the people of God, who had not obtained mercy but now have obtained mercy. In other words, hindi ka bayan ng Diyos, hindi ka pag-aari ng Diyos noon, wala kang ugnayan sa Diyos, hindi ka bayang hinirang, ngunit ngayon ay hinirang na ng Diyos, hindi kayo nakatanggap ng habag, ngunit ngayon tumanggap na ng habag, kinahabagang ka na ng Diyos. Alam niyo po, sa paglabas ko, sa pakikisalamuha ko sa iba't ibang tao, tumitingin ako sa kanila. But I'm praying for them. I'm praying that the Lord will release His mercy for them. Gaya sa akin. Kasi ako kinabagan ako ng Diyos eh. Kasi ako, kasi ako biyaya ako ng Diyos. Pinatawad ako ng Diyos. Masama ang buhay namin. Kaya nagkaroon ako ng recollection ng aking buhay talagang ako'y ako labis-labis yung pasasalamat ko sa Panginoon. I am forever grateful for what He has done sa aking buhay. And so, this is the desire of God, the reason why He has chosen you, the reason why He has chosen me, all of us in this place, for us to be His reflection and for us to be His representative. Sabi ng, uh, sabi ng John chapter 15, verse 16, It says, Jesus said, in the Amplified Bibles, Jesus said, You have not chosen me. But he said, I have chosen you. And I have appointed you and placed and purposely, purposefully planted you so that you would go and bear fruit and keep on bearing. And that your fruit will remain and be lasting so that whatever you ask, of the Father in my name as my representative. Take note of that in the Amplified Bible. As my representative, sabi niya, He may give to you. Ano man ang ingin mo bilang representative ng Panginoon, bilang kanyang reflection, no? bilang kanyang representative, ipagkakaloob niya sa iyo. Why? Because He has chosen you. He has appointed you. In the other, other version, it says, He has ordained you. Hinirang kanya, tinawag kanya, niya. Purposefully planted you. Talagang nilayo niya na ikaw ay kanyang maitanim, ikaw ay lumago, ikaw ay magbunga. Yun yung purpose nun. Hindi ka, hindi ka tinawag ng Diyos, hindi ka niligtas ng Panginoon, hindi ka niya pinatawad para maging display ka lang for the rest of your life, maging, kumbaga, reflection ka lang. No. But of course, reflection, then representative ka niya. Kinatawang ka niya. Siya ang kumakatawan sayo. Na ang kamay mo maging kamay na ng Panginoon. Ang isip mo maging, kung maga kung, kung, kung ang isip ng Panginoon, yun na ang, yun ang, yun ang maging isip mo. Yung buhay niya, yun na maging buhay mo. That's, that is why He has chosen you. Pinili ka niya para maging reflection, para maging representative at para maraming mga tao ang makakilala sa Diyos dahil sa iyo. Amen. Dahil sa iyo. Kasi maniniwala sila sa Diyos kapag nakakita sila ng taong nabagong buhay, nalinis ang buhay, napatawat ng buhay, ang buhay naging maliwanag sa kanya na shake na ng Panginoon. Mga kapatid, whether you like it or not, titingnan ka ng tao. Lahat ng pumapasok sa simbahan na ito, lahat ng nakikinig ng salita ng Diyos, lahat ng nagbabasa ng Bible, titingnan ka ng tao. Ano 'yung isang bagay na makikita nila sa na magbibigay sa kanila ng dahilan upang sila rin, lalo tigit ang pamilya mo, makakilala sa Diyos. Maglingkod din sila sa Panginoon. Ano yung isang dahilan na yun? O gawin na nating dalawa. Makita sa yung reflection ni Lord. Maging reflection kanya At maging representative kanya. niya. Na makita sa iyo yung mabuting pananalita. Gaya na sinabi natin isang araw. Ako lagi ko sinasabi to eh. Isang araw, kwento na lang tayo. Isang araw, pagkukwentuhan ka na lang. Isang araw, may magmamari test sa iyo pag-uusapan ka. Ano yung kwento mo? Mabuti ba? Magiging mabuti ang kwento ng buhay mo kapag ang mabuting Diyos ay nasa iyong buhay. Kapag ikaw ay kaisa ng mabuting Diyos. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Let's pray. Let us bow our head. Let us close our eyes. Let's pray. Lord, thank you so much for your word. A short message of your love of the reason why you have chosen us before the foundation of the world. Bago pa man ang mundo, bago pa man, ma, pa man maihanda ang lahat ng bagay, pinili mo na kami, Panginoon, isang araw ipapanganak kami. Isang araw magkakaroon kami ng kwento. Isang araw magkakaroon kami ng testimony. Magte-testify kami ng kabutihan mo sa aming buhay dahil naging kaisa mo kami, Panginoon. Pinili mo kami upang maging kaisa mo. Pinili mo kami upang makita sa amin ang refleksyon ng Yesu Kristo na maging katulad kami ng Panginoong Yesu Kristo. Sa aming pag-iisip, sa aming pananalita, sa aming pamumuhay, ang kalooban mo ang makita ang kaputihan mo ang mabanaag sa aming buhay. Ang pagibig mo, Panginoon, ang makita sa aming buhay. Maging representative mo kami, Panginoon, sa aming pamilya. Kung kami nagkukulang, kung kami nagkakamali, Panginoon, kami lumalapit sa iyo. Punuan mo kami. Baguhin mo kami ituwid mo ang aming buhay. Salamat po, O Diyos, ngayong umaga sa pangalan mo, Panginoong Isus. Amen. Habang mga uli na kayo ko, mga matay na kapikit, just want to give this opportunity sa bawat isa. Maybe this is your first time or second time. Hindi ako nag-aalok ng religion. Because religion is man's attempt to find God. Religion sabihin, pagsasama-sama ng mga tao na hanapin nila ang Diyos. Hanggang ngayon, maraming tao naghahanap sa Diyos. Pero nais kong sabihin sa iyo, ang Diyos ibinigay niya ang kanyang anak. Ang pangalan ng kanyang anak ay si Jesus. Ibinigay niya ang kanyang anak dahil sa kanyang matinding pag-ibig, matinding pagmamahal sa tao. Si Yesu Kristo ay namatay sa pus. Tumagas ang kanyang banal na dugo. At ang banal na dugo na iyon, na sa kanyang buong katauhan magmula ulo hanggang talampakan ang siyang maglilinis ng lahat ng kasalanan ng tao upang ang sinuman na sa kanya ay sumampalataya hindi mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan I'm talking about eternal life I'm talking about eternal destiny There is life after this life There is eternity And we will experience that eternity with God When we believe in Jesus when you when you believe in the Lord Jesus Christ. When you make Him as the Lord of your life, gawin mo siyang Panginoon ng iyong buhay. Nais kong sabihin sa iyo, pag ginawa mo yon, hindi ka mabibigo. Hindi ka niya papabayaan. Aayusin niya ang buhay mo. Siya lang ang may kakayanan na mag-repair ng buhay ng tao. Bakit? Siya yung creator eh. Siya ang magbabago ng iyong buhay. Hindi ikaw. Kahit na pabagoy mong buhay mo, babalik at babalik ka sa dating buhay. Pero pag binago ka ni Jesus, mapabago ka ng lubusan at ang pagbabagong magaganap ay sa pamagitan ng pakikipagkaisa sa Kanya. Hindi sa reliyon, hindi sa mundo, hindi sa kaninamang tao, hindi sa, sa simbahan. Part na lang yon. Pero ang importante ay maging kaisa ka ni Jesus Kristo. Sapagat sinabi ng banal na kasulatan, 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if anyone is in Christ, in other words, ang sinumang makipag-isa kay Yesu Kristo ay magiging isang bagong nilalang. Ang lumang bagay dating buhay ay mawabago. Babaguhin ka niya. Babaguhin niya ang iyong buhay. Aayusin niya ang iyong buhay. Ililigtas ka niya. Kung nais mo siyang tanggapin bilang tagapagliktas at Panginoon ng iyong buhay, itaas mo lang iyong kanang kamay and we will just pray. We will just pray lang. Salamat, salamat. Salamat sa kamay na yung, Salamat. Mari na natin ibaba Sa iyong pagkakayo ko ngayong sandali, sundan mo lang ako sa panalangin na ito. Sabihin mo, ang panalangin ito na maging personal sa iyo, I will just lead you, but make it your personal prayer. Gawin mo itong personal sa buhay mo. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Yesus, naniniwala ako sa iyo. Ikaw ang aking kaligtasan. Ikaw ang aking buhay na walang hanggan. Ikaw ang mayroong kapangyarihan na magpago ng aking buhay, magpatawad sa aking mga kasalanan. Kaya tinatanggap kita bilang tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Linisin mo po ako ng iyong banal na dugo. Paguhin mo ang aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Tinatanggap ko ang pagbabago mo sa aking buhay. Tinatanggap ko ang buhay na walang hanggan. Dinatanggap ko ang iyong pagpapala, ang iyong pagpapagaling, ang iyong pag-aayos ng aking buhay. Salamat po, Panginoong Isus. Salamat po. Amen. Amen. Just want to pray for those who pray that prayer. Father, thank you so much for this opportunity that you have given to us. Thank you for your mercy. Thank you for your love. Let your love be released, be extended to those who pray that prayer, Lord. Thank you so much for your great love for us. This we pray in Jesus' name.